Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Angkol! Dagol! And Tita Tanya Chinita. May balak bong magtanan si Lolo at si Lola. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Kankan. Pero ang katas ko po ay tungkol nga po sa aking lola, Candy. Short for Candelaria. Jesus Gido. Ng Plaridel, Bulacan. Araw-araw po siyang nakikinig ng programa niyong Mga Katas ng nakalipas. At gusto niya lang din po talagang ibahagi yung sarili niyang katas noong panahon nila ng kanyang ex na si Lolo Luisito. Ang short nun ay Luis. first love po nila ang isa't isa. Si Lolo ay security guard sa bodega ng pagmamay-ari ng pamilya naman ni Lola. Opo, mayaman po si Lola. Medyo humina lang po nung namatay na yung kanyang tatay, yung lolo ng lolo ko. Simulan po natin. Sa gabing magtatanan sila Lola Candy tsaka Lolo Luis. Ang pilyo, no? At doon na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal na mahal kita, irog ko. Oh, mahal kong nilalangit. Nilalangaw pati puwit. Aking irog, aking mahal. Ako'y nananabik sa iyong mga halik. Ang iyong mga labi ay tila ba parang strawberry. Gusto kong sipsipin at kagatin. Aray ko, sinta ko. Oh, Sinta, anong problema? Bakit mo kinagat ang namumutawi kong mga labi? Sapagkat, para itong bulalo, gusto kong... Gusto mo ba akong sipsipin? Gusto kong sipsipin ang utak. Ganyan ako sumipsip ng utak. Gusto mo bang masubukan? Sinipsip mo na nga eh. Sa ibang parte. Pwede. Pero... Mahal kong Candelaria. Mahal kong Luis. Mahal kong Candy. Pwede bang magtanan na tayo? Alam kong hindi yung sasang-ayon ng iyong papa.
Alam kong Paano si Papa? Paano si Mama? Baka ako'y kanilang tagain at habulin ng itak. Baka ikay kanilang hambalusin ng walis tingting. Paano na? at tanggapin ko kung ano man. Aking Irog, kung ano man ang kahihinat na ng aking buhay. Paano ang itak? Paano kung naihasa yun ni Ama? Mas masakit ang itakwil kaysa sa itak. Kung itakwil mo ako, ang aking pag-ibig para lang sa iyo. Napakasarap mo talagang tumula, aking mahal. Kaya, sumama ka na sa akin. Magtana na tayo. Magbuo tayo ng sariling pamilya. Maghulis dili ka. Ngunit saan tayo? Ngunit saan tayo? Kahit saan. Ngunit saan tayo magtutungo? Tayo ay walang salapi. Paano tayo mabubuhay? Paano ang ating mga 12 supling? Wala pa naman. Wala pa. Wala pa naman tayong supling. Ngunit gusto ko Bubuhayin marami. ko sila. Bubuhayin natin sila sa abot ng ating makakaya. Basta tayong dalawa magkasama hanggang sa dulo ng walang hanggan. Aking mahal, ika'y makinig. Sa ilalim ng mga bituin, sa ilalim ng buwan ng earth, ika'y aking minamahal. Isinusumpa akong sa iyo lang ang aking puso. Hawakan mo ang aking puso. Anong nararamdaman mo? Laki ng puso mo talaga para sa akin. Ang laki ng puso mo. Pindutin mo ang aking puso. Pwede ba pindutin? Anong texture ng aking puso? Ang lambot ng puso mo, Diba? mahal ko. Ang pusong iyan. Kaya kita minahal lalo dahil sa puso mong malambot at mapagmahal. Kaya sumama ka na sa akin. Handa akong sumama sa iyo, aking Irog. Maaari mo ba akong antayin mamaya? Kukuha lamang ako ng mga damit at kukuhanin ko ang singsing ni Papa. Pati yung gold niya sa ngipin kukuhanin ko. Bakit? Para may pamasahe tayo sa kalesa. Mahal ang bayad Sige, sa mahal ko. kabayo. Aking Irog, aking sinta. Hihintayin kita. Hintayin mo ko doon sa dating tagpuan. Dito lang sa bodega. Huwag mo na ako paalisin. O sige, hintayin mo ko. Bilisan mo, ha? Magbabalik ako, aking sinta. Bilisan mo. Kasi Pakagat pa. lalalim. Aray ko! Mahal. Ganyan kita kamahal. Vampire, right? 1970s pa tayo. Oo. Traveler kasi ako. Advance. Aray, salamat. Mahal na mahal Mahal kita. na mahal kita. Aking Irog. Sobrang ikay aking minamahal. Kandilarya ko. Manamahal. Mahal kita, aking Luisito! Luisito kung nilalangit nilalangaw, pati igit. Kandilarya. Luisito. Kandilarya. Ikaw ay nasa akin. Papa! Papa! Aalis ka sa ating tahanan. Papa! Papayo! Papa, parang ahawa mo na ako iyong pagbigyan dahil ako'y talagang nagmamahal. Hindi. Wala kang magiging kinabukasan sa lalaking yon. Paano mo nalaman? Ako'y mahal ni Ano Luisito. paanong nalaman? Bubuhayin niya ako sa abot ng kanya makakaya. Isa lamang siyang hamak na gwardya. Kaya, hindi kita papayagan, anak. Papa, ganyan ba ang Nunca! ganyan ba ang iyong pagkatao? Ganyan nga! Masyado mong inaapakan ang estado ng buhay ng iba porke siya ay isang security guard? Ha? Porke siya Kausapin mo. may batuta? Iitakin mo na siya, Ama. Wala lang iyong inay. Gusto mo ba pati ako mawala? Papa, ang puso mo, Papa. Papa, anong Kung nangyayari? ikaw ay alis dito, Papa. tatakwil kita sa pamilyang ito. Wala kang matanggap. Walang matatanggap at kung mamamatay man ako, ikaw magiging dahilan. Papa, wag po. Papa, wag ka munang mamatay, Papa. Wag ka munang mamatay. Wag ka munang mamatay, Papa. Hindi ba ako namamatay? Gusto mo na akong mamatay? Ha? Akala ko'y mamamat. Papa, patawarin mo ko. Sige po. Papa, ang iyong puso. Patawarin mo ko. Papa, patawarin mo ko. Naugawa ko lang naman to dahil sa pag
Aputol na paa, hindi atakbo. Abatang kang kalamansi! Tulin. Bay, umalis ka lang, bay, para hindi na dadanak ang dugo. Kaya nga! Asan si Candelaria? Gusto ko siya Wala. makausap kahit saglit lang. Wala ka ng pake kung asan siya. Nasa mabuting Umalis ka! kamay na siya! Umalis- Pendeho! Umalis ka na, pendeho! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na! Yun po ang naganap noong kanilang kabataan. Hindi nga po natuloy ang kanilang pagtatanan. Hindi na kasi nakasipot si Lola. Pinatanggal na rin ni Tata. Pinatanggal? Pinatanggal na rin pala siya ng tatay ni Lola. Hindi na sila nagkita mula nun po. Tapos nagkaroon na sila ng kanya-kanyang asawa at pamilya. Fast forward po, ilang dekada na ang nakalipas. Ay binenta po yung lupa, kasama yung lumang bodega. At ang nakabili po, ay yung anak ni Lolo Luis. Kung kaya naman, nagkaroon sila ng komunikasyon ulit. Lalo na po nung araw na nabili po yung lupa. Nagkita po si Lolo Luis at si Lola Candy. Salamat anak at binili mo itong lupang ito. Pangarap ko talaga to dahil dito mismo ako nagtrabaho dati. Ang bunigan yan, luma na yan. Ayokong sirain mo yan, anak. Huwag kang mag-alala pa. Hindi ko sisirain yan. At teka, andito na yata yung may-ari ng lupa. Hello po. Ay, Miss Cancan. Good morning po. Ako po Hi. si Cancan. Hello, Lolo. Bless po. Louie. Louie. Sir ako- Louie. Lolo. Ako si Luisito. Lolo Luisito, bless po. Ako po si Kawan. Cancan. Ang ganda mo naman, parang may kahawig ka, iha. Salamat po. Sino pong kahawig? Yung may-ari nito, alam ko na, kilala ko naman. Ipakilala mo na sa akin yung lola mo. Asan na? Apo, bakit mo ako iniwan? Luisito. Candelaria. Luisito. Candelaria. Luisito. Candelaria. Luisito. Candy. Laria. Ikaw ba yan? Hindi ito ako. Hindi ito ako. Oo nga, sumagot ka eh. Apo na ako. Hindi. Kumusta Bakit ka naka-wheelchair? Matandaan! Bakit ako? Basic, matandaan! Nakakalakad. Mayabang mo. Mayabang. Siguro, may gout ka, ano? Wala nang, no space for new gout Hindi na ako makatingin sa iyo, ako'y nahihiya. Teka lang po. Magkakilala po kayo? Miss Can, hindi nyo po... ito lang sasabihin ko. Magkakilala sila kaya nga bibili namin yung lumang bodega nyo, yung lupa niyan eh. Lola, siya po ba yung nakukwento nyo na first love nyo? Ay, huwag mong lakasan. Inaamulaang. Baka lumaki ulo niyan. Ang ego niyan eh. Baka biglang makatayo. Hoy, pero nag-asawa ko. One, two.
pero nag-asawa na ako. Ikaw? Ay, nag-asawa na rin ako. Nakatatlo na nga ako eh. Be, ikaw. Buti, apakababaero mo Biro pala. lang, Buti na lang. biro lang. Ikaw nang bahala. Ikaw palang bibili ng property ng ama ko. Pasensya ka na sa nagawa niya nung araw. Diyos ko. Pasensya ka na sa pangmamata niya sa iyo. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Alam ko naman na ayaw sa akin eh. Bago siya namatay, sabi niya ay, lintik na lalaki yon, sabi niya ganoon. Pero sana napatawad mo na siya, Luisito. Matagal ko nang pinatawad yung tatay mo. At sana naman, ito na yung pagkikita natin ito ay mapanatag na ang aking damdamin. Galit ka ba sa akin? Hindi ako galit sa iyo, Candelaria. Tama lang na pinili mo yung pamilya mo. Pero sana man lang pinaglaban mo rin tayo. Pero Sinisisi mo ako. Sort of. Pero hindi. Nag-abroad ako matapos yun. Tapos yun. Nag-asawa na rin ako doon sa abroad hanggang sa ito na nga yung anak ko. Siya na yung bibili. Ngayon, buhay pang asawa mo. Asawa ng Diyos, buhay pa siya. Ay, sayang. Ay. Ako kasi biyuda na, kundi mo natatanong. Pero, one day, if alam mo na. Salamat na kita tayo. Oo, Luisito. Candelaria. Luisito. Candelaria.